guys, it's Kim again, and for today's video, I will be doing a graduation makeup tutorial para sa ating mga aspiring na mga graduating na student. And also, bago ang lahat, nais ko lang po kayong i-congratulate kasama ng inyong magulang na nagtatrabaho o yung ate nyo or kuya nyo na nagtatrabaho para lang na maiahon kayo at para lang mabigyan kayo ng tamang edukasyon. So guys, hopefully na makahanap kayo ng work or sana nakapili na kayo ng mga course na gusto nyong pasukan or yung school na gusto nyong pasukan para sa darating na pasukan ngayong June. And guys, again, congratulations po sa inyong lahat. And without further ado, umpisahan na natin yung ating makeup tutorial. So, for my primer, I'd like to use this Maybelline New York New Baby Skin Instant Pore Eraser. And it is a lightweight primer. I think it's very famous, guys, and first time ko lang tong i-try, so I'm so excited kung maganda ba to. Kasi kung maganda to is bibili ako pag naubos na. Pero okay, white lang siya, no? Hindi siya kagaya ng favorite ko na na primer, pero try pa rin natin to. So dito sa aking primer, guys, I like to use it with my tawag nito fingers. And then for my foundation, I like to use this Loreal Infallible 24-Hour Fresh Wear. Kasi guys, this foundation is a semi-matte finish. And gustong-gusto ko to para sa mga long wearing. Kasi diba, pag graduation natin, diba mahaba ng pila nun. Tapos syempre, pagpapawisan ka, lalo na pag nasa probinsya. Or except lang doon sa mga social na mga school. Kasi talagang aircon yung nirerentahan nila. Pero sa amin kasi guys, nung nag-graduate ako nung college ako, grabe yun, guys. Alam nyo kung bakit. Ang dami-dami namin na nag-graduate. Tapos, buti na lang letter C yung pangalan, yung apelyido ko. Otherwise, hindi siguro ako matatawag. Tapos, grabe, nag-start kami ng umaga na tapos ng hapon. Akalain nyo yun? Siguro sa mga big na mga malalakihan ng mga school, ganun talaga. So, dito, gagamitin natin yung L'Oreal na Infallible Fresh Water. Kasi gusto ko mag-last yung aking makeup till later na hindi pa rin nag-oily. Kasi lalo na sa Pilipinas, 'di ba? Sobrang doon, sobrang init. Ang ayoko lang dito, guys, is pag nag-apply ka, madali siyang tawag niyan, mag-dry. So, ayan guys, tapos ko na nalagay yung aking foundation and wag natin kapalan yung foundation natin kasi ayaw natin na magmukhang espasol sa ating graduation picture. So, dapat yung medium coverage lang. So, ngayon maglalagay ako ng highlighter kasi para naman matabunan yung aking eye bags. So, ang aking highlighter dito is yung from St. Laurent Ysl na Touche eclat na highlighter. Ayan. Gamitin natin 'yan. And of course, you can use a different product. Pero ito kasi gusto ko 'to. Tinatakpan ko yung dito niya kasi para sa redness. So, ayan, no. Mukha na tayong Indian. Tiarararan! O, diba? Ang galing. Tinatawanan yung sarili, no? Blend lang natin siya. Ang ginamit ko na pang blend dito is yung, yung sponge. May ibang tao na prepare nila yung yung makeup brushes pag naglagay sila ng foundation. Ako, depende kung anong klase ng foundation. Kasi may foundation na maganda pag ang gamit mo is yung sponge. Saka may foundation naman na maganda din pag ang ginamit mo is yung sa yung tawag niyan yung sponge. Lagi ko nakakalimutan yung mga word ko, no? Wala
Pero hindi ako ano yung guys ha, yung ungit ba yan? Ungit ba yan sa Bisaya? Oh, ungit yan sa Bisaya eh, yung parang ano, hindi mo matanda yung mga sinasabi. Ah, yung uutal-utal, yung ganon. Hindi ko naman yan ano. Wala, hindi naman ako perfect yun ah. Dito, igaganon lang natin yan, yung ating sponge. Ayan. Hanggang sa mag-settled. Settled between the mountain of Santiago. Ano, na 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 na. Yan yung ano namin, yung parang pag nag-graduate kami, lagi namin kinakanta yan nung high school ako. Hindi ko makalimutan yan. Pero guys ha, hindi maganda yung boses. Ay, may nahulog. May nahulog na buhok. Ito yung pilik mata. Ayan. Ayan. Kilay muna tayo. So, sa kilay natin, ang gamit ko is yung Maybelline New York Tattoo Brow Pomade. Ayan. And it's in the shade medium brown. Alam nyo kung bakit? Kasi nga, diba, sabi ko, baka already tayong nakapila habang naghihintay sa pangalan natin na tawagin. So, dapat back up natin yung eyebrow na hindi nabubura. Tama? Para pag pinawisan ka, andyan pa rin yung eyebrow mo. At pag nagpa-picture ka, andyan pa rin yung eyebrow mo. O, diba? And of course guys, wag nating kalimutan gumamit ng tinted brow gel para isit lang natin ng konti yung ating powder, ating eyebrow. Let's proceed to my eyeshadow, and the eyeshadow that I'm going to use is, I think, ito muna, ayan, yung sa new, Urban Decay na Naked 2 palette, ayan siya guys. So, I think I'm going to use this, yung tease, ito siya, ayan, itong 1, 2, 3, pang 5, ayan siya. Yan muna. Or, yes, yan yung gagamitin natin. As a base, guys. Kukuha ko ng another brown color naman, and I think I'm gonna use this one here. Ito, ayan, ito yung palette na from from Rimmel. Basta for me, anything na brown, you can use that one. Kahit na hindi nyo nasundin yung yung palette na ginamit ko. Ayan. And then, nagagamit ako ng napaka-light. Itong Boticol, pero para dito sa aking third duck. Ayan siya, ito.
Para hindi naman siya masyadong dark masyado yung ating mata. So, kailangan bumuka ng ating mata. Guys, para naman na parang bumuka naman ng konti yung aking mata at para hindi siya parang parang inaantok. Kasi hindi ko siya lalagyan ng eyeliner dito. Gagamit ako ng yung shade na yung pangalawang shade na ginamit ko para dito sa ko sa mata ko. Gagamitin ko siya dito sa aking lower lash line ko. Oh my God, guys, nakalimutan kong maglagay ng aking eyeliner. So, ngayon, ihahabol natin siya bago ko ilagay yung aking false lashes. So, yung eyeliner natin, guys, ang gagawin natin is hindi tayo mag-cut eyeliner. Kundi dapat, simple lang yung ating eyeliner. Kasi nga, graduation yung pupuntahan natin at hindi tayo pupurma ng sobrang purma talaga na parang atin ka ng disco. Okay? Oh my God, guys, nakalimutan kong maglagay ng aking eyeliner. So, ngayon, ihahabol natin siya bago ko ilagay yung aking pilik mata. Dito sa, natin, sa eyeliner, hindi tayo magka-cut eyeliner. Let's proceed to our eyelashes. Ngayon guys, natapos ko na nailagay yung aking fake eyelashes. Hirap na hirap talaga ako guys maglagay ng fake lashes kasi maliit yung aking pilik mata na parang wala nang kakapitan yung aking fake eyelashes. So ngayon, maglalagay tayo ng mascara. So, ang mascara na gagamitin ko dito ngayon ay yung sa Diorsion na Pump and Volume. Ayan siya. And then, let's proceed to our bronzer. Ang bronzer na aking gamit dito, guys, is yung from Rimmel London na Radiance Break na bronzer. And ito yung multi-tonal shimmer powder. Ayan siya. And I think it's in the shade 002, which is the medium ones. So, ayan siya. Ayan, no? Ayan siya. So, yan yung gagamitin natin. And of course, gagamit tayo ng fluffy na, na brush. Gusto ko siyang dagdagan ng another blush on, guys. Ito siya, oh. Ayan. Ito yung Sunny Golden Pink blush from Benefit. Pero dahil sa sobrang pink siya, guys, konti lang ang ilalagay natin. Kumbaga, dito lang sa cheeks po. Ayan. Diyan lang. Banda. Kukontrol muna natin yung ating ilong para tumangos naman siya kahit konti. So, ito. Yung sa ating pag-contour sa aking ilong, guys, ang gamit ko dito yung sa Rimmel pa rin na palette, yung golden bronze nila. Ito yung sa gitna, yung gagamitin ko. Siyempre, gusto naman natin na magmukha tayong matangos yung ilong sa ating graduation, diba? Ayaw natin yung flat nose. Pero pwede na rin. Pwede na rin yung flat nose.
Dati nung nag-graduate, wala naman tong ganito dati eh. Basta ano lang, make-upan ka lang eh. Okay na yun. Basta maganda ka lang, may lips ka lang, okay na. Pero dito talaga ngayon eh, talagang dapat talaga maganda yung hugos ng iyong ilong. Ayan. I think okay na yan. Now, gagamitan na natin highlighter or illuminator ba yan. Ang gamit ko dito is ito. Gagamitin natin to applicator na to. Yan siya. And then guys, for our lipstick is gagamitin natin yung sa Bourgeois Paris na contour edition na lip liner. And I think ito yung Nude Wave. So for our graduation na picture, mag-nude lang tayo. Kahit nga yan lang okay na eh, pero wag. Lagyan pa rin natin siya ng isa pang lipstick. And I think I'm going to use my the other one from Tarte. Ayan. Ito. Ito yung Tarte na yung niya, yung shade niya is yung Silk. Ayan siya Ayan. Maganda siya guys, sobra. Ginawa ko to guys para pang matagalan na ba. Pag gusto ko na talagang sobrang tagal yung lipstick ko na nasa lips ko, gusto ko talaga isapaw-sapaw. Yan. Now, to set my makeup, I like to use my Maybelline Face Studio Setting Powder. Ayan siya guys. Sa lahat-lahat ng ayoko gumamit ng mattifying powder ba yan. Although it helps, pero wag, ito na lang gagamitin natin. Favorite ko talaga to. Yan. The makeup is done. And I'm ready for my graduation day. No, joke lang. Ready na ako sa aking graduation.